Tsagan mo gano subong si Mayor? Natulog pa? Tsagan mo gano subong si Mayor? Wala ko idea. Matyagan nyo gano subong si Mayor? Wala nang biyada. Wala nang biyada. Ito ay kumabati balita. Wala ka pa. Sir, matyagan mo gano subong si Mayor? Masalit na kuwan man sa mga COVID virus. Ga. Pati sa ato. Matyagan mo gano subong si Mayor? Ay, sorry po, hindi ako Ay, kaintindi. sa tingin mo ano kayang ginagawa ni Mayor ngayon? Oh, what do you mean? I mean, at this very moment, anong ginagawa ni Mayor? Mayor natin, ang Bacolod. I think ginagawa naman ng lahat ng members sa interagency ay yung kanilang part para tulungan makontrol ang COVID. Matyagan mo gano subong si Mayor? Ano ba mo dong? Matyagan mo gano subong si Mayor? Para ko sila palay. Mga muning oras gano sa? Hindi na kape. Thank you, thank you. Tsaga mo subong si Mayor gano? Wala ko kabalungan. Tsaga mo subong si Mayor sa muning nga tsimpo muning oras gano sa? Ako, hindi ako makakala. Di ba na lang? Tsagan mo subong gano si Mayor? Kapoy, pligan na ka. Butanay, ma'am. Minsan rin gano si Mayor subong sa muning oras? Nasa na naman ko ba? Kapaligo pa lang. Matyaga mo gano subong si Mayor? Si Mayor taga ano subong ayan subong Ano ba ba? Asiya balay ko ay. gano sa? Munang pong lagi siya ko kita siya. Ano to para may balay makita ko sa kung gano'n siya. I mean sa subong nga sitwasyon nga muna may coronavirus muna nga sistema ta may crisis matyagan mo gano si Mayor? Lima ko ay. Ha? Lima sa ko ay. Kaya may mga lang malutong bato. Pero sang pagkita to malutong kaya to hindi. Ambot siya eh. Malutong. Matyaga mo gano subong si Vice Mayor? Lagi ko lagi ko balo. Amo ning crisis sa crisis subong nga katabo gano si Vice Mayor? Isa na rin yan, alam mong sikap sa balo. Nang yaw-yaw? Ayaw ko mga kinsa. Wala lang problema ko kay may ko balita lang ako. Si Mayor taga ano ayhan subong sa crisis nga kakatabo? Ate yung mayor ka, kapati mo lang na siya sa order ni President Duterte. Wala man lang siya sa remote, kaya lang yun kung ano to order sa babaw, kung lang inasunod niya. So, ito mga atin sa mayor, sa kasunod man lang siya sa mando, sa presidente mo. Kaya nga, ito na lang diya, masunod na lang siya para hindi na damo magkasuhan ng COVID-19. Duwa naman lang kasi mana nga pag-ato. So, sa magsunod, kundi base mga extend pag-in sa may, kundi mabudlay pag-in ato sa sitwasyon. Oo, kaya importante na nga masunod lang sa kung may, ako ang wala pa ito natagaan sa amelioration, matagaan nato. Kaya muna kinanglan sa mga tao. Amelioration, paandang balaw. Kabaton ka na? Wala pa kay wala mo daw di tagaan sang card. Kaya muna ganing mano na lang ko nga makadto na lang ko. Mamato-mato ka na lang. Makadto ko sa opisina. Pag mangayo sang mo sila nga card. Nga form. Oo, sang form mo. Good morning. Ari di si Vice. Thank you. Subong nga crisis nga kakatabo sa Bacolod, matyaga mo gaano si Mayor subong? Gapangita bang goro action sir para nga makabulik sa nga crisis. Hindi ayan ka pamaaw pa lang siya subong. Wala lang ko idea sir. Sa crisis nga kakatabo subong sa Bacolod, gaano si Mayor subong? Wala. Nga hoy kabaloaw. Wala. Anong gusto mo imuan ni Mayor sa crisis nga katabo subong? Matag sa ano
Saan? Sa stat? O, te matyagan. Makoto na kaliwa ta. Matyagan mo gaano si Mayor Subong. Ga, ano man sa gure, ga, public. Baka, Gapaligo. oh, kapalik.